ang rated SPG top secret mo? Bali, may current boyfriend po ako ngayon. And then, sa kanya ko po naranasan ng lahat. And then now, nagpa-plan po siya for threesome. Bali, tinitrick po niya ako pagka wala kami sa room as a princess. But inside the room, they treated you like a porn star. And then gusto niya kasi lahat ng butas napapasukan. Lahat po ng butas ko. Nakikita niya lang ako na parang sexy, ganon. Parang nagiging hard na daw siya, ganon. Dumating din po kasi yung time na buong araw po gusto niya kinakain ko lang yung butas niya. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 9:02 p.m. Kasama nyo na naman ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, grabe ang napakinggan naman natin. Ikaw ba kabisyo, mahilig ka rin kumain? Kumain ng want to sawa, mga ganun. Ikaw ba kabisyo kapag masyadong inhit grabe na. Hindi ka na mapigilan. Ako kabisyo, kasama nyo po kami ngayon simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi para mapag-usapan natin ang mga rated SPG top secret ninyo. At bukod dyan mga kabisyo, kasama nyo rin po si DJ Titangelo at ang ating Basa Princess para sa ating SPG Secret Files. Kaya mga kabisyo, tignan na natin at pakinggan na natin ang patikim ng SPG Secret Files. Kalagitnaan pa lang ng linggo, inubos na niya ang lakas ko. Kalagitnaan pa lang kabisyo ng linggo, inubos niya na ang lakas ko. Grabe naman tong ating letter sender ngayong gabi na to. Ikaw ba kabisyo? Lunes pa lang nang uubos ka na ng lakas? Kaya ngayong Friday mga kabisyo, samahan nyo po si DJ Titangelo para mag-ubusan tayo ng lakas kakatawa. Kakakwento ng mga puro K. Alam nyo ba yung K? Kamahal-mahal. Katatawanan. Iwas sa kabalastugan. Kaya mga kabisyo, samahan niyo po ako sa aking pagbabalik at babasahin na po natin ang ating Rocky Secret Files SPG. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pagbalik ko.